guys, it's me, it's Ann, and sorry if sobrang trashy ng itsura ko ngayon kasi hindi pa ako naliligo. Very pam swing tayo for today. But anyway, for today's video, I decided to dye my hair. Hindi, actually, matagal ko nang gustong i-dye yung hair ko. But I just decided right now that I would film this moment. Kasi you know naman, my Dove hair makeover, and that went well. And then, medyo nagsawa na ako sa itsura ko na blonde balayage. Tinry kong kulayan siya nung Lee's Bubble Foam color na roasty brown. So, ito na yung itsura niya ngayon. Pero, sa sun, ayan o, meron pa siyang mga harsh na highlight. So, I ordered sa Shopee midnight blue hair color na set, which includes developer and the hair dye itself. And then, I actually have a peg for my hair, which I will insert on the screen. Not really a loud blue. Para siyang blue-black hair. And I think that's a thing sa Pinterest. Be-bleach din ako before. And then I tried crepe paper, which i-dip mo. So yeah, I'm actually nervous if anong itsura ng hair ko after if super blue ba siya. So I will show you the set that I got. So this is the hair dye itself. So I will just leave the username of the Shopee shop below, yung username niya, para if interested kayo. Marami rin silang colors. Meron din silang bleach set, meron silang rose gold pink and everything. So meron din orange. So yeah, so I got the blue one. So sabi nila, kapag ganito naman yung hair mo, medyo ma-achieve mo naman siya. Pero pag super bleach, dun mo ma-achieve yung pastel blue. Pero kapag mga level 8 or level 7 na bleach, dun mo ma-achieve yung talagang blue. As in blue. Parang The Fault in Our Stars. Book ko. Pinili ko yung dye and then yung may developer. So, this is 150. So, pero nagastos ko lahat is 245. Tapos, bumili rin ako ng mixing bowl kasi wala ako nito. So, ganito yung itsura niya. So, 45 pesos. And a big comb, which is a brush, para hindi na ako mahirapan mag-dye. So, wait. Da-dye na tayo. Alam nyo guys, partida wala pa akong mirror ha. Parang feeling ko kailangan kumuha ng mirror. Kasi ang hirap pag sa viewfinder lang ako. So, ito yung itsura ng bottle. Oh, may kasama siyang gloves, guys. So, hindi tayo mahirapan. Pero I'm wearing this black shirt para lang just in case. Meron tayong gloves. 40 to 45 minutes. So, hindi ko lang alam kung gaano ko siya katagal i-leave sa hair ko. Pero parang hindi siya madamage ng bongo yung hair ko. So, mga 30 minutes. Mixing proportion is 1:1. So, if meron ka. Basta parang pantay sila lagi. So, ganun. So, apply on unwashed dry hair. Kaya hindi ako ng hair ngayon. Ay, actually guys, if nakikita nyo na hindi pantay yung mata ko na parang sinapak, actually, hindi ko talaga alam bakit namamaga tong part na to. Siguro dahil may nabunot akong eyelash dito sa baba, and yeah, medyo masakit nga siya. Yeah, mukha akong sinapak. So, kapag masyado siyang obvious sa video, huwag nyo na lang siyang masyadong pansinin, okay? Okay guys, a little update. I'm done dyeing my hair, and look what happened. May gloves naman siya, but hindi ko alam bakit naging blue pa din siya. And look at the situation of my bathroom. Hey, Ginger. My mom's gonna kill me. Dito kasi ako nag-dye. Ayan o. So, I'm just gonna figure out paano sila tatanggalan. There's my room kasi hindi niya alam na nagda-dye ako ng hair. I said I was gonna film something. And I'm not showing my face because it's gonna be a surprise. And I'm actually nervous. So, I'm just gonna leave you guys here. Okay guys, I'm back. And I just got out of the shower. And look at my hair! It's very crazy guys. Kasi sobrang kinabahan ako. Kasi habang nagda-dye ako ng hair, I couldn't film it, I'm sorry. Kasi hindi ko talaga siya kaya with the viewfinder lang. Sobrang hirap. Actually, nung may mirror nga, hirap na ako. Sabi ko, sana pala nagpatulong na lang ako. Pero anyway, I think it turned out great. Kasi talagang, kahit ngawit na yung kamay ko, talagang ginagawa ko, make sure ko na yung hair dye is napupunta sa every strand. Hindi naman every strand. OA naman yun, guys. Pero parang, alam nyo yun, makuha talaga. Pero sa camera kasi parang hindi siya ganun kaano because of the light. Pero kapag natural lighting, mas makikita nyo. Eto, kitang-kita ko tong strand na to. Kasi this is the lightest of my hair. Yung medyo harap dito. Natatandaan nyo ba siya na parang na siyang almost white na siya? Tapos kinulayan ko na lang ulit siya ng Lee's bubble hair color. Kaya medyo nag-tone up siya. Tone up. Pero ito guys, tingnan na siya. Hindi nyo siya makita. Nakakainis. Pero promise sobrang blue niya. Kasi yung parang electrical blue, ganun.
Kasi hindi ko na to deny. Parang kinakabahan ako baka humapti siya. Hindi ako kasi sanay with hair colors na talagang andito talaga sa anit ko. I will just let this dry. Tapos makita nyo kung ano talagang itsura niya. Pero so far, I really like it. Tinan nyo sa white. Nakikita nyo ba siya? Ayan. Parang na-achieve ko na yung gusto ko talagang hair. And this is my first time na, kasi yung mirror ko dun eh, parang hindi pantay yung lighting eh. So dito, sa mirror ko, ito yung gamit ko. I like it. I really like it. Ayan, ang ganda niya. I like it. Siguro sa may araw. It looks black, guys. Pero that pala, talagang binongga ko siya dito sa may scalp. Or dito, almost sa scalp ko. Pero it looks nice naman siguro. Kung talagang nilagay ko siya all over here. Kasi parang pagdating dito, parang na siyang nag-black ko. Kasi dito, sa bandang to, meron akong konting parang nakikitang brown. Although, okay lang naman. Oh my god, guys. It's dry. And I've seen the color. I'm very happy. Wait lang. Someone wants to join the vlog. Pag nag-film ako, lagi talaga siyang ma-extra. No. Someone wants to be in the vlog? You wanna be in the vlog, huh? Hi. Hi. She's very supportive. Pag nag-film ako, tatabi siya sa akin. Ayan na. Sa camera ka na. Mag-hi ka na sa kanila. Okay guys, so eto na siya completely dry. Hindi ko alam bakit parang hirap suklayan ng part na to. Siguro dahil ang dami kong nalagay na hair dye. Pero guys, tignan nyo yung itsura, diba? Ang ganda! I'm very, very happy about it. Pero hindi ko lang alam kung magiging happy yung mom ko about it. I'm just gonna say na this is just temporary. It's gonna wash off. But yeah. But it's not, guys. This is permanent. Okay guys, so here my hair with natural lighting. And actually ngayon ko lang siya nakitang ganyan ka-blue kasi yung camera ko sa phone, na-wash out niya yung color. Parang black lang siya. So hirap na hirap akong tignan kanina. Pero guys, ang ganda! I actually achieved the color that I want. But the problem is the hair here. Pero hindi naman siya super obvious. It just look ombre na lang. So hindi ko lang alam kung ano itsura niya sa back part. Kasi sobrang hirap ako mag-dye, mag-isa. Medyo makapal kasi yung hair ko, guys. So, no wet levels ako. But yeah, I achieved the hair color that I really wanted. Okay, guys, so that's it for this video. I hope you enjoyed watching it. If you did, please do give this video a thumbs up and subscribe to this channel if you haven't. And then don't forget to check out all my social media accounts down below. Then again, thank you. Bye.